Okay, salamat sa Diyos. Maaliwalas na ang panahon. Magandang gabi, Kuya Daniel. Magandang gabi sa lahat na nakikinig ng Radyo La Verdad 1350 ang UNTV Radio at ganun din po dito sa UNTV. Pabatiin na natin ang ating gorgeous singing lawyer and gorgeous co-hosts dito. Attorney Dot, magandang gabi sa inyo po. Thank you so much, Miss Annie, my equally gorgeous co-host. Magandang gabi po sa inyong lahat. Good evening po kay Kuya Daniel Razon and to all the watchers and listeners of Serbisyong Kasangbahay. Thank you very much, Attorney Dot. Gaya ng binabanggit natin, kami po ay nag-aanyaya. Samahan niyo po kami hanggang mamayang alas 7 ng gabi. Salamat sa Diyos dahil medyo umaliwalas na po ang panahon at matiwasay po nating naisagawa ang ating specialty clinic sa Quiapo, Maynila. Mula umaga hanggang hapon. Kanina po yan, araw ng Lunes, Attorney Doc. Yes, Miss Annie, we are very happy po to report na halos 200 na naman po ang ating napaglingkuran. For medical consultation, for adults, 36 po sila. Pediatric consultation, 6 naman po sila. Sa dental services, we had 12, ENT 13, CBG 16, ECG 4, massage 17 at saka ventosa 10. Ang recipients po ng free medicines ay 83 naman po for a total of, wow, 197 na napagsilbihan po natin. Thank you very much. At marami ding salamat, Attorney Dot, sa ating mga partners. Kasama na po dyan ang Kamagagawa Foundation. Thank you very much po sa inyo. Ang Lingap Kapatid Department sa West District. Thank you po. Ang Rotary Club of Kamuning Central. Magandang gabi at thank you. BH Party List. Thank you very much po. Magagawa Foundation Department of Otorhinolaryngology. Yan. Thank you very much. Neck and Head Surgery of the University of Santo Tomas. Thank you so much. Maraming salamat. Nagpapasalamat tayo sa ating mga partners, mga kasambahay. Nakikiisa, tumutulong dito po sa advocacy ni Kuya Daniel Razon. Yes, Attorney. At Miss Annie, meron pa tayong isang good news. Ang susunod po nating medical mission ay sa Miyerkules. Ito po ay gagawin natin sa Rosauro Almario Elementary School sa Kagitingan Street, Tondo, Manila. Ang registration po ay mula alas 8 ng umaga hanggang alas 11 ng umaga. Yes, okay, Miss thank you very much. Maraming salamat, Attorney Dot. Ilista ninyo po yung schedule para sa ating mga kababayan. Yes, Attorney, tuloy tayo. Yes, samantala po, isinailalim kahapon sa state of calamity ang lalawigan ng Kalinga kasunod ng pananalasa ng bagyong Ompong. Kumustahin po natin ang lagay ng ating mga kababayan po doon sa pamamagitan po ni Vice Governor James Eduba. Vice Gov? Hello. Good evening po. Good evening po, Vice Governor James Eduba. I am Attorney Dot Gancayco with my co-host po, yes po, si Ma'am Annie Rentoy. Okay. Thank you very much. Good evening sa inyo, Attorney Dot and Ma'am Annie. Good evening. Opo, sa ngalan po ni Kuya Daniel Razon, live na live po kayo dito sa UNTV. At the same time, Radyo La Verdad 1350 ang UNTV Radio. We've been doing the coverage po ng UNTV and radio. Yes, so most likely, mayroon na tayong mga alam. But as of this time, 6:10 in the evening po, ang itatanong namin una sa inyo, nasa clearing operation stage na po kayo, di ba, Vice Governor? Yes po. Yes. Pwede po bang iulat ninyo sa amin kung kumusta po ang kabuuan ng Kalinga Province this time? Yes, totoo po yung sinabi nyo, ma'am, na nasa clearing operation and may mga relief operations pa rin na ginagawa namin doon sa mga hindi pa nakakuha ng relief family packs, yung mga family packs na galing sa DSWD at saka yung local poachers na binili din ng probinsya. Right now po, we still have 2 municipalities that are isolated. But hopefully, depende po pag magre-report ang DPWS kung natapos nila. So kung natapos nila by kanina mga 5 p.m., accessible na po lahat yung municipality namin dito sa Kalinga. Okay. Governor, why these 2 areas na binabanggit nyo ay isolated po? Anong nangyari po dyan? Ang mga mga landslides, erosions at sa mga washouts po. Okay. So, itong especially yung upper municipalities
kasi ang mga to, and then they are mountainous. That's why they are parang madaling talagang madali silang magkakaroon ng slides sa mga erosions. That is why sila yung huling hindi pa accessible. Okay. But as I said, hopefully today natapos na ng PWS. Yung clearing operation. Yes po. Okay. Yes po, ma'am. Yes. Here's Attorney Dot, please. Vice Gov, si Attorney Dot po ulit ito. Sir, yes. opo, minention po ninyo na meron pong mga landslides, meron pong erosions. Would you be able to share with us po, sir, if there were people who lost their lives or were injured, were they brought to the hospital? At saka, how do you compare this time po dun sa mga dati pong mga typhoons na dumaan po sa inyo? Yeah, attorney po, we are so lucky even though we were dumaan kami sa signal number 4, nag-iisa lang po yung naging casualty namin, and because of slide, natamaan siya ng bato. And then nasa daan pupunta sa farm, tapos yung nangyari yon. So yesterday, I know the other day pa nangyari yon, so hindi siya nakasurvive pagdating sa hospital. Right now po, yung kung bakit medyo isa lang yung casualty namin is because of the preparedness na nangyari din ng PDRRMO at saka yung mga other agencies, national government agencies, during the preparation. Talagang nag-warning po kami. At the same time po, talaga pong hindi, ang pinakamalakas kasi na dumaan sa amin typhoon yung Lawin, ma'am, attorney. So, hindi po comparable, talagang mas lalong malakas po yung Lawin compared itong Siombong. Miss Annie, I would just like to follow go up. ahead po, go ahead po. Sabi po ninyo, sir, the reason why hindi gaano ang casualties ngayon is because maganda po yung preparation. Sir, matututo po ang mga ibang provinces po sa inyo. Ano po ang masasabi po ninyo na difference ngayon sa preparations as compared po sa dating mga pangyayari? Dati kasi nung nalaman na namin na merong typhoon, tumawag si governor ng meeting, lahat ng mga agency at lahat ng mga LGU. So nag-prepare na kami, as in we warned the people not to go out, especially yung mga areas na talaga prone to slides and prone to be prone to yung pagtaas ng tubig sa mga creeks, yung mga ibang malapit sa river. So yun, nag-warning na lahat ng LGU, even with the order of the governor, kung ayaw nilang magsilikas, pwedeng aarestuhin yung mga tao na ayaw lumipat doon sa mga... So that's the reason. Yes. Congratulations po. Congratulations sa administration po ninyo. Okay. When we noticed also the Attorney Dot na all agencies and local governments that demonstrated readiness to respond. Yun ang nakakatuwa doon. And as a whole, yung satisfied tayo as far as the government response is concerned. Correct. Even President Duterte was there right after the day after the Typhoon Umpong. Yes. Ayan. So, Vice Governor, one final question. Yung sinasabi ninyo na possible na mayroon na lamang dalawa na hindi napapasok, and most likely ang DPWH ay makiklear nila ito. Now, how about the supply of the electric supply in your place? Actually, when we had the assessment yesterday, yung cooperative, yung local cooperative dito, ang pangalan nito is Kaelco, they told us na it will take about 1 week na before ma-restore yung kuryente dito sa amin. But nag-advise din sila early this morning na anytime sana darating yung kuryente. Pero the way I see it, parang wala pa, ma'am eh. So I hope hopefully we'll clear it with the cooperative kung bakit ganun yung parang mix yung warning nila. Okay. They told us na pwede siguro hanggang mamayang hapon, pero hanggang ngayon wala pa naman. Okay. Ang ini-explain kasi Attorney Dot ng DOA a while ago, ng Department of Energy, na as far as they are concerned, all
was already in place, okay na sa kanila. Pero siguro mas mainam na makakuha pa tayo ng mga dagdag na impormasyon kung saan nagkakaroon ng problema. A little later, siguro makibalita ulit tayo sa kanila. But for the meantime, Governor, we're happy to hear from you na yung death ninyo, yung bilang casualty is only one. Yes. Salamat po sa Diyos. Ma'am. Maraming salamat. Kita mo yung epekto kapag talaga nagtutulong-tulong. Once again, Vice Governor James Eduba ng Kalinga Province, maraming salamat. Sa ngalan ni Kuya Daniel Lozon with Attorney Gancay ko here. Thank you at ingatan nawa po kayo ng Panginoon. Thank you din po, ma'am. Thank you very much po. Maraming salamat. Yan, nakakatawa, Attorney Dot. Isa lang ang casualty nila. Sa aming pagbabalik with Attorney Gancay ko ay pag-uusapan natin ang isa sa silent killers sa bansa, ang leukemia. Ba? Magandang pag-usapan nito. Ay, iwanan muna namin yan, mga kasambahay. Ha? Iwanan muna namin yung tungkol sa issue, yung aftermath ng Typhoon Umpong, yung pinsala ni Umpong, but we will be right back after this. Nagbabalik muli ang programang Serbisyong Kasangbahay ni Kuya Daniel Lozon with Attorney Gancay ko here. At pag-uusapan na natin, Attorney, ngayong gabi, ang leukemia. Panoorin po natin ito. Panglima ang leukemia sa mga nakamatay na cancer sa Pilipinas. Noong 2015, nakapagtala ng 4,270 new cases ng leukemia ang Philippine Cancer Society. Hindi pa matukoy ng mga medical researcher ang eksaktong sanhi ng karamihang kaso ng leukemia. Ngunit napag-alamang ang blood cancer na ito ang pangkaraniwang tumatama sa mga bata. Isa sa mga uri ng leukemia ay ang chronic myeloid leukemia o CML. Bagamat may mga gamot na para rito, marami pa rin ang namamatay sa sakit na ito dahil sa kawalan ng akses sa maagang pagsusuri at gamutan. Kaya kada ika-22 ng Setyembre ay ginugunita ng CML Patient Advocates ang World CML Day upang palawakin pa ang kaalaman ng publiko ukol sa chronic myeloid leukemia. Ano-ano nga ba ang dapat nating malaman tungkol sa kondisyong ito? Alam mo ba, Attorney Dot, sa Pilipinas, mayroon pong grupong nakatutok sa pagtulong sa mga pasyenteng may chronic myeloid leukemia o CML. Ito po ang Touch by Max Incorporated. At kasama po natin ngayong gabi ang kanilang Pangulo, si Mr. Rod Padua. Mr. Padua, magandang gabi. Live kayo sa programang Serbisyong Kasangbahay ni Kuya Daniel Lozon. My name is Annie with Attorney Gancay ko. Magandang gabi po. Magandang gabi, Annie. Magandang gabi, Attorney Dot. Yan, ang ganda pagkakataon na ito, Attorney Dot. Off-air, meron kami pinag-uusapan. Anyway, let's start the question, Attorney Dot, please. Yes, Miss Annie, I'm very, very interested in this topic because I have a very good friend who has leukemia. Yes. But ang tawag kasi dito is chronic myeloid leukemia. What is this po, sir? And how is it different from other forms of leukemia? Ayan, lapit lang si Sir sa microphone, please. Sige po. Tama-tama yung sinabi mo, Attorney Dot, no? Leukemia is a form of blood cancer and probably most of us know somebody who has cancer. Correct. Kaya lahat tayo medyo apektado sa ganitong mga balita. Ano? There are many forms of leukemia, pero sa hapong ito, ang pag-uusapan natin is the chronic kind. Actually, merong 4 forms of leukemia. Dalawa acute and dalawa is chronic. Okay. Yung chronic, sa madaling pagpapaliwanag, meron tayong 23 pairs of chromosomes sa atin na numbers 1 to 23. Ngayon, yung number 9 at number 22 chromosome, hiwalayan. Hindi dapat magsama. Okay. Ang nangyari sa CML, sa chronic myeloid leukemia, nahati sila. Yung number 9 nahati, yung number 22 nahati. Yung hindi dapat mangyari na mag-join sila, nag-join sila. Okay. Yun ang madaling
explanation kung bakit nagkakaroon ng chronic myeloid leukemia. Okay. Ganda ng explanation niya, maintindihan ka agad. Kaya There are 23 chromosomes, pero yung 2 and then 22 and 9, yung kalahati nun nagsama na dapat hindi magsama. Yes. Okay. Naku, yan Kaya pala yun. sineselebrate natin or ginugunita natin as a form of awareness every September 22, 9/22. Okay. Attorney, this is a follow-up question. I don't know kung okay yung itatanong, attorney. Saan ba ito nakukuha, itong sakit na ito, Mr. Padua? Medyo Lapit lang po kayo sa mic, please. Kumbaga, Thank you. parang ang tinatanong mo, Miss Annie, ano ang cost nito? Yes, yes. Like ako ba? Pwede Pwede ba ako akong magkaroon nito? Yes. Sige po. ang mga dalubhasa ngayon medyo argumental pa kung saan nakukuha yan. Marami pang researches, walang makapagsabi as in some cancers kung saan nanggaling. Pero sa pag-aaral dati, maaring nagsimula sa radiation yung pinakasimula't-simula sa Hiroshima at Nagasaki. Kasi ang pag-aaral doon, after 2 years, yung mga tao sa vicinity noon nagkaroon ng CML. After ng war. Yes. Okay. Hiroshima bombing. Doon na-discover yung pinaka-gene na tinatawag na Philadelphia chromosome na cause noong CML. So you do a lot of your research, ha? Yes, oo. Okay. Ngayon, sa modern times, ang sinasabi nila itong benzene na chemical sa petrol, pero hindi naman nangangahulugan na kung ikaw ay exposed sa petrol on your everyday work, magkakaroon ka. Ang sabi ay maari na iyon ang isang rason din. Pero gaya ng nasabi ko kanina, walang nakakasiguro pa kahit sa ating mga dalubhasang researcher kung saan talaga nakukuha ang Very CML. quickly, what is that petrol? Yun nga, yung chemical sa petrol, yung benzene na tinatawag. Okay, yeah. Maaring yun daw ang isang cause. Naging daan bakit nagkaroon tayo, lumitaw itong myeloid cancer. I'm interested in knowing how would I know, or you, how would an ordinary person know if he has myeloid leukemia? Chronic myeloid leukemia. How would we know? Yun ang tricky part sa leukemia, no? It could disguise itself in many forms. Minsan fatigue lang, no? Loss of weight, tiredness, no? Yung mga symptoms na could be anything else. Fatigue, Ganun lang siya. tiredness, parang normal lang yun. Correct. Okay. Marami sa ating mga patients meron lang sumakit ng baraso. Okay. No? Actually, wala kasing screening for chronic myeloid leukemia. Hindi like breast cancer, may screening to aid in prevention. Walang ganon. So the patient would go to a physician for some other na nararamdaman niya. And then the physician, sasabihin sa'yo, sige, magpa-blood test ka nga ng ganito, baka may infection ka. And then? Only then na makikita na mataas yung WBC mo, yung white blood cell counts. Okay. Which could be an infection of many kind. Diba? May tonsillitis ka o kung ano man. Pag masyadong mataas, sasabihin ng physician mo, ay pumunta ka na sa hematologist or oncologist. Okay. Medyo may duda na ako. Only then na nalalaman natin na may leukemia na. Mahirap pala to. Pag pwede mo pa pag ako'y parang pagod lang ako, parang baliwala lang. Pag ikaw ay, ano pa ba yun, sir? Pag pagod, pag ikaw ay... Loss of weight. Loss of weight, and then? Yung pinapawisan sa gabi. Okay. That's why, Miss Annie, there are mga cancer patients who find out it's too late already. Yes, Kasi correct. nga, hindi mo makikita talaga yung symptoms. How about intermittent fever? Kasama rin ba kasama yan. Kasama sige. yan. Fever. Tandaan nyo po yan, ha? Baka kayo, mayroon ganito. May intermittent fever. Ano ibig sabihin ng intermittent fever? May lagnat ka ngayon, bukas wala. At sa susunod, may lagnat ulit. At sa susunod, pwedeng wala. Intermittent fever. Dapat pala. O sige. Yan. Let's proceed. So, Miss Annie, if a person already has this CML, ano po ang mga available na treatments para po dun sa patient? Meron po ba o is it really ikaw ba ay meron na nito, medyo delikado ka na ba? Or pwede pang magamot at gumaling and totally eradicate it? Kung tinanong mo sa akin yan, attorney, a decade ago, medyo masama ang prognosis. Okay? Pero ngayon marami ng development sa siyensya, no?
Unang-una, if there's a total cure, sa ngayon, wala. Okay. Ang pinaka-cure lang na masasabi natin, kung magbo-bone marrow transplant, yung may CML. Wait, is it available in the Philippines? Yes. Wow. Pero Not all hospitals. hospitals are doing that. Sa atin, meron 3 o 4 lang na capable gumawa niyan. And it comes with a staggering cost, 6 to 8 million. Yeah. So ang ginagawa nung Touch by Max, kung ikaw ay nasa chronic stage, we put you in that stage hanggang siguro makaipon ka, no? Para makapagpa-bone marrow transplant ka. That is assuming meron ka matching donor, which could come sa iyong kapatid. Hindi sa parents, hindi sa ibang kamag-anak, or sa registry. Ang registry, napakatagal na matsambahan mo na may kamatch ka. Okay. How many percent in the Philippines How many percent in the Philippines na mayroon ganun po? Ng ganung klaseng sakit? Mayroon ka bang data na ilang porsyento ang ating mga kabataan o kung sino mang mga mamamayang Pilipino mayroon ganitong klaseng karamdaman? Hindi sa percentage, Ani, but we have around 2,200 active patients ngayon, and it is growing at 200 per year dito sa Metro Manila alone. Really? Sa Visayas and Mindanao, wherein we have chapters din, kulang pa ang datos natin, no, in tracking, kasi labas-pasok ang mga sabihin, if you have pasyente. 2,000 in every year, mayroon kang nadadagdag na 200, Attorney Dot. Madami na rin yan. Yes, go ahead, Attorney. Sir, you already started talking to us about your advocacy, no? This Max Incorporated. Would you like to tell the viewers and listeners kung ano po yung nabibigay po ninyo na assistance sa mga merong ganitong sakit, no? And paano po makakahingi ng tulong po sa inyo, sir? Unfortunately, since we were established and we are with the Securities and Exchange Commission, we were established in 2003. Okay. Unfortunately, simula nun walang naibibigay na tulong ang gobyerno natin. So ang ginawa namin is to partner with the right institutions, international institutions, the right research centers abroad, na ibibigay yung gamot natin for each patient that is 2.2 million a year or around 8,000 per day na tableta na pwede mong bilhin sa large pharma dito, and the patient will take around 4 tablets, 8,000 a day yon. Yun ang naibibigay namin tulong, no? That's 2.2 million a year. And then we also give out some other ancillary services like blood kapag kailangan mo, no? We work it out with the Philippine National Red Cross. Meron din kami mga psychosocial, because we want to make our members feel like it's a normal life, it's a livable life. Hindi pa death sentence yung leukemia. Okay. Attorney Dot, bago natin pakawalan si Sir Padua, bakit po kayo napunta sa ganito? Bakit mayroon kayong ganitong klaseng advocacy? It's a humanitarian story. My son had leukemia when he was 9 years old on his birthday. And then? Nalaman namin kasi when my wife was cradling him, sabi, ba't ang tigas ng tiyan mo? Spleen na yun eh. Lumalaki na yung spleen because of the dead white blood cells. Okay, so 9 years old po siya noon. And Yes. ano na po ang update sa kanya? He is a survivor. He's now 23 years old. So that's the reason na punta ka sa ganitong advocacy. It's to give back, actually. Very good news. Okay. May pumasok na tanong. Ano po ang mga programa and free services na nakapaloob dito? Sa program nyo? Yes, tama po ba? Yung mga programs, mga free services if you have. Yun nga, pinakamalaki naming programa, yung pagbibigay ng gamot, libre. No, there's no other government program or any private program na kamukha sa amin in the Philippines. We give basically the drug for free. That's 8,000 a day, hindi pera. Yung drug mismo, or 2.2 million a year per patient. Okay, per patient. Per patient per year. 8,000 per day. Times kung daily basis 365 days. Oh, that's a big amount. Ano po? Ayan. Would you like to make any appeal to the government po regarding this advocacy of yours? Actually, meron. Yun nga, nabanggit ko na hindi, kasi kailangan meron kang champion for each cancer. No? Sa amin, wala masyado. The only persons we know na
unfortunately nawala dahil sa leukemia is Francis Magalona and some others. Ngayon, for the past decade, walang VAT na sinisingil yung gobyerno sa donated drugs na amin na pumapasok. And then? Ngayon, for this year, may sinisingil sa amin na VAT in the amount of 32 million. That's why we have a pending letter to the Office of the President na sana naman hindi patungan ng lagyan ng patawan ng VAT yung donated drugs. Siguro po Very reasonable appeal. Okay, sige po. Ayan. Siguro nakikinig sa atin, may ahensya na nakikinig sa atin, makarating sa Office of the President itong panawagan nyo na sana wag maglagay ng VAT doon sa mga gamot na ibinibigay nyo rin po ng libre doon sa mga patients. And I hope Mr. Rod Padua, hindi ito ang huling pakikipagtalamitam namin sa inyo. At this is only the start. Salamat, Ani, and salamat, Attorney Watt. And we wish you all the luck po. Salamat sa inyo. Go on with your advocacy. Ano po? Sa ngalan po ni Kuya Daniel Rason, Mr. Padua, kami po ay nagpapasalamat sa pagkakataon na narito kayo ngayong gabi sa Serbisyong Kasangbahay. Salamat din sa inyo. Thank you so much po. Isa rin po sa mga sakit na nagsasapanganib sa buhay ng ating mga anak ay ang diarrhea. At upang mapababa ang kaso nito, isang pasilidad ang itinayo ng Rotary Club of Bawan District 3820 sa Manghinaw Elementary School. Panoorin po natin to. Mahigit sa 2,000 kaso ng diarrhea ang naitala ng Department of Health Epidemiology Bureau simula Enero hanggang Marso ngayong taon. Mas mababa ito ng 28% kumpara sa mga naitalang kaso noong nakaraang taon. Umabot naman sa 2 bilyong kaso ng diarrheal diseases ang naitatala sa halos 1.9 billion children na nasa edad 5 taong gulang pababa. Ang nakalulungkot, marami sa kanila ang namamatay dahil dito. Ayon sa World Health Organization, may iwasan ang pagkakaroon ng diarrhea sa mga kabataan, lalo na sa mga paaralan sa pamamagitan ng proper hand washing at pagkakaroon ng access sa safe drinking water. Kaya naman, isinusulong ng Department of Education ang Water, Sanitation, and Hygiene in School or WASH project. Kaugnay nito, bilang pakikisa sa programa ng DepEd, katuwang ang lokal na pamahalaan ng Bawan, Batangas, isang hand-washing facility ang ipinagawa ng Rotary Club o Bawan District 3820 para sa Manghinaw Elementary School. Para po ma-maintain yung proper sanitation and cleanliness, and also meron po silang proper place to wash their hands to maintain the proper health habits. Mahigit 1,000 estudyanteng Manghinaw Elementary School ang makikinabang sa hand-washing facility na ito. Kaya naman, lubos na nagpapasalamat ang pamunuan ng eskwelahan. Ang Rotary Club ay hindi lang po yung mga civic works or yung mga tulong po ang kanilang nagagawa, kundi yung ganitong pong project concerning the health of the children, especially the school children. Tuloy-tuloy naman ang proyektong isinusulong ng Rotary Club o Bawan sa kanilang lugar at sa mga karatig bayan nito. Kami po ay ang Rotary Club of Bawan na every year po ay hindi tumitigil ng pagbibigay ng serbisyo sa community, sa mga kababayan natin dito sa Bawan. Hindi lang dito sa kababayan dito sa Bawan, na-extend pa rin namin ng tulong sa ibang lugar sa pamamagitan ng pakikipag-partnership sa ibang Rotary Club sa ibang bayan. Nawa ay sa mga susunod naming project, patuloy niyong ibigay yung suporta rin. Kami po ay handang loob o bukas loob na nagbibigay ng serbisyo. Nagpapasalamat din sa President Efren Reyes dahil sa mga katuwang ng Rotary Club o Bawan sa kanilang mga proyekto. Alam namin na ang mga tao, lalo't higit ang mga Bawanggenyo ay laging handang tumulong. At ang proyekto po ng Rotary Club o Bawan, ito po ay patuloy namin mapapagtagumpayan kung ito po ay patuloy natin pagsasama-samahan
Kaya amin pong ipinaabot ang aming taus-pusong pasasalamat sa mga kumpanya na lagi sumusuporta sa tuwing kami ay nagkakaroon ng fundraising upang kami ay makalikop ng mga pondo o pananalapi para maisakatuparan namin ang mga proyekto na aming dapat magampanan at maibahagi sa mga tao na nangangailangan. Attorney, would like to congratulate Rotary Club of Bawan sa pangunguna ni President Efren Reyes. Thank you very much po. Yes, congratulations po, Rotary Club of Bawan. Napakagandang project po. Samantala po, kumustahin po natin ang kalagayan po sa Cagayan Province. Isa po sila sa pinakasinalantan ng bagyong Ompong pagdating sa agrikultura at saka infrastruktura. At para bigyan po tayo ng update, nasa linya po ng ating telepono si Mr. Rogie Sending. Siya po ang spokesperson ng PDRRMO ng Cagayan. Good evening po, Mr. Rogie, sir. Magandang gabi po, Ma'am Amy at Atty. Don. Yes po. Po sa inyo pong mga taga-subaybay. Good evening po. And my co-host po for tonight is Miss Annie. Miss Annie? Yes, good evening po, Sir Rogie. Ayan. Magandang gabi po, Ma'am Annie. Okay. This morning we had an interview with Governor Mamba. And this time, gusto rin po namin sa oras na ito makakuha ng update. Yung po bang supply ng kuryente sa entire Cagayan, ano na po ang update dyan, sir? Well, ang supply po ng kuryente sa ngayon, Ma'am, ay naibalik lang sa bahagi po ng Regional Government Center sa Tugigaraw at maging sa bahagi po ng Kapitolyo. Pinagsusumikapan nilang maibalik ito sa buong Tugigaraw either tonight o hanggang po bukas. Yun po yung assurance na binigay ng aming Cagayan Electric Cooperative. Sa labas po ng Tugigaraw ay nakapanlulumo dahil mukhang matatagalan pa. Bagamat wala pong ibinigay na time frame ay malaki po kasi ang pinsala sa linya ng NGCP at maging sa mga nagtumbahang poste ng kuryente, lalong-lalo na sa mga bayan na talagang dinaanan nito pong si Super Typhoon Ompong. Okay. Yes, sir. Attorney Dot, please. Opo. Sabi po ninyo kanina, medyo marami pong nasalanta. Ano po bang klaseng damage ang nagawa po sa province ng Cagayan? Aside from the mga hulog na mga poste, meron po bang mga buildings na nasira? Ano pa po ang nangyari? Ang kanina po nag-aerial survey ang aming pong Gobernador Manuel Mamba sa tulong na rin po ng Philippine Air Force at AFP. At sa footages nga po nakuha po nila ay kitang-kita na ang labis na pinadapa nitong si Ompong bukod po sa mga ari-arian, mga tahanan na sinira nito ay ang sektor po ng agrikultura. May inisyal na pagtaya ang aming provincial agriculturist na higit 134,000 kako pa no sana 134,000 hektaryang lupain na taniman ng palay, mais at gulayan ang nasira o katumbas po ng 4.6 na bilyong piso ang halaga po ng nasira ho sa isapin po ng agrikultura. Sa infrastruktura, patuloy po ang rapid assessment dahil marami pong mga bahay, lalong-lalo na po yung mga hindi po yari po sa mga indigenous materials ang nasira o totally blown. Wala pa ho kaming figura pero sa mga larawan at sa aerial survey ay kitang-kita rin talaga na marami rin pong napinsala sa usapin po ng ari-arian ng aming mga kababayan, lalo na po dyan sa bayan ng Bagao, kung saan naglandfall si Bagyong Ompong, Gataran, sa Lasam, Lalo, Balesteros, Abulog hanggang Pamplona, kung saan iyon po ay mga na marami hong mga nasirang mga bahay at mga taniman. Kung ikukumpara po sa Super Typhoon Lawin 2 years ago sa Southern Cagayan, ang totally blown po namin noon ay 14,000 na bahay ang labis na sira o totally blown at 40,000 na bahay ang
partially blown. Sa itsura na lamang ho ng mga larawan at aerial survey, parang ganun din ho ang mangyayari dito sa northern parts ng aming probinsya na labis na pininsala nito pong si Ompong. Okay. Attorney Dot, itanong ko lang, yung mga, he made mention about the destruction doon sa mga kabahayan. Mayroon na po bang directives from the DSWD? Paano natin tutulungan itong mga nawalan po ng tahanan? Mayroon pong binibigay na 30,000 para ho initial na tulong sa mga totally blown houses at 15,000 sa mga partially blown houses. Yan po yung initial na ibibigay ng DSWD batay po sa kanila pong pahayag. Kaya nga ho ngayon, ang ginagawa ay para ho hindi ho magkaroon ng mga kalituhan, doble-dobleng listahan. Ang atas po ni Governor Manuel Mamba, ang DSWD na lamang po ang nag-iisang ahensya na siya hong paglilistahan at siya na rin magpa-validate ng mga kababayan naming magpapahingi ng tulong na sila po ay nasiraan po ng bahay upang sa gayon ay hindi po magkaroon po ng doble-dobleng listahan. Halimbawa, baka maulit na naman nangyari sa Lawin na may listahan yung LGU, may listahan yung DSWD, nagkakaroon po ng kaguluhan. Gayon din po sa mga nasirang pananim. Ang pagpapatalaan na lamang ng mga kababayan naming nasiraan ng palayan, ng maisan, ay sa kanilang municipal agriculturist upang sa gayon, ito naman po i-validate ng Provincial Agriculture at ng Regional Agriculture's Office. Very good. Ang ganda, attorney. Yes. And I hope itong pamimigay po ng pera, which is 30,000 for the totally blown houses at gano'n din 15,000 sa partially blown, ay maisagawa sa lalong madaling panahon habang yung panahon natin ay nakikisama. Okay. Sir Reggie, I understand na wala din kayong problema doon sa distribution ng mga pagkain dahil naka-preposition na ito bago pa man po dumating yung bagyo. So at this point, kami po ay nagpapasalamat, Mr. Reggie Sending, ang spokesperson po ng PDRRMO Kawayan. Maraming salamat po sa inyong panahon na inukol nyo ngayong gabi. With Attorney Dot here, sa ngalan ni Kuya Daniel Lason. Maraming salamat muli, Sir Sending. Thank you so much po, Mr. Reggie Sending. Maraming pong salamat sa inyong pong malasakit sa amin dito sa Cagayan. Opo, napakaganda po ng probinsya ng Cagayan. Yes, tama yung sinasabi mo, Attorney Dot. Kanina pa kayo nag-usap ni Jong. Jong kasi Yes, si it's so beautiful. Jennifer Honorio Yan is yung from merong that Calao place. Caves, yung Santa Ana, napakaganda doon. Ayan. Speaking of Santa Ana, magandang gabi sa mga taga Santa Ana. Maya-maya po ay makibalita naman tayo, Attorney Dot, sa ginagawang relief operations, the Department of the Social Welfare and Development. Okay, Attorney Dot. Marami po sa ating mga kamag-anak o kakilalang tinamaan ng stroke ay may risk factors po. Ang stroke na hindi natin makontrol, gaya ng edad at family history. Pero may mga lifestyle factors din na nagpapataas ng ating risk of stroke. Kabilang dito ang paninigarilyo, pag-inom, pagkain ng taba, at maalat na pagkain at kawalan ng exercise. At para malaman ang payo ng doktor para sa mga na-stroke, panoorin po natin ito dito sa Service ni Doc. Ang mga individual na may edad na ang karaniwang kinakapitan ng sakit na stroke. Tulad na lang ng kasambahay natin na si Tatay Jaime Avila. Ilang beses nang nakaranas ng stroke si Tatay Jaime. Dahilan kung bakit hindi mabuti ang lagay ng kanyang kalusugan. Upang matulungan kahit papaano ay maibalik ang kanyang dating sigla, atin siyang binisita sa kanilang tahanan sa Malabon City. Magandang araw mga kasambahay, na andito po tayo ngayon sa Malabon City at ating dinalaw si Tatay Jaime Avila, isang 68 years old na idinulog sa atin na nagkaroon ng problema ng sunod-sunod na stroke. So nagkaroon ng history ng mild noong 2008, nitong 2016 ay umulit at recently lang ay merong
problema uli na nagkaroon ng konting komplikasyon sa kanyang, hindi lamang sa kanyang puso, pati sa kanyang utak. Upang mapagaan ang kanyang nararamdaman, agad siyang sinuri ni Doc Bunny. Pagkatapos ay binigyan ng ilang mga payong medikal. At syempre sabi nga natin, ang number 1 advice natin sa isang kaso gaya ni Tatay Jaime na may stroke ay kailangan nagtutuloy-tuloy ang therapy. Meron tayong nirecommend na isang center na pupuntahan niya araw-araw. Maliban doon, syempre araw-araw kailangan yung mobility niya, lumalakad, merong mga konting exercise na gagawin sa bahay kahit siya ay nakalabas sa ospital. At kasama doon, syempre gagamitan natin siya ng cold laser therapy kasi may mga mobility. Yung paa, yung kamay, hindi pa fully recovered si Tatay Jaime. Lubos naman ang pasalamat ni Tatay Jaime dahil sa ating pagdalaw. Nagpapasalamat po ako sa Diyos una-una. Sana masunod ko yung mga rekomendasyon sa gamot, sa pagkain, sa exercise. Pero po, gumaling na rin po ako. Salamat po kay na Brad Deli, ganyan din po kayo na Brad Daniel sa mga bumubuo po ng pamuluan ng UNTV. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yes. Thank you very much, Doc Bunny Bernardo. Maraming salamat po. At alam mo, Attorney Dot, maraming areas po ang nawala ng supply ng kuryente nang tumama ang bagyong Ompong. Alamin natin ang update sa restoration efforts ng Department of Energy. Nasa linya po natin sa Assistant Secretary Redentor de Lola. Magandang gabi po sa inyo, Assistant Secretary Redentor de Lola. Live kayo sa Serbisyong Kasangbahay ni Kuya Daniel Rason. My name is Annie with Attorney Dot Gancaico po. Magandang gabi po, Ms. Annie and Attorney Dot. Okay. Ang first question namin, magmumula kay Attorney Dot. Yes, Asek. Yes, kumusta naman po, sir, yung pagbabalik po ng kuryente, ng supply ng kuryente, dun sa mga areas po na nawalan during the typhoon? Opo. Maganda naman po yung naging response ng ating mga electric cooperatives at saka ng NGCP. Sila yung mga 24/7 na nagtatrabaho para maibalik yung supply ng kuryente natin. Fortunately for us, wala tayong naging problema sa mga power plants. So nandyan yung supply. Nire-restore natin ngayon yung mga linya ng kuryente. Okay, so sa sir, transmission po natin, Opo, saan po ngayon ang mga wala pang kuryente up to today? Opo. Mayroon po tayong affected areas na a total of 22 electric cooperatives, no? This covers 20 provinces and 5 regions. Yung pinakamalaking tama po natin is in Cagayan, na talagang may total blackout po tayo. Pero yung restoration po ng linya natin from the transmission side, itong sa NDCP, patapos na po, no? Malapit na matapos yung restoration. Hopefully, pag natapos na yun, and ang electric cooperatives natin, nagawa na din nila yung restoration on their end, makakapag-supply na tayo ng power sa ating mga consumers, no? Lalo na sa mga bahay. Okay. It's very good news naman pala na hindi naman pinapabayaan. Yes. Nung, Hindi po. Okay. Ang binabagit natin, tulong-tulong po lahat ngayon. Tulong-tulong lahat. Ahensya. Yes. Thank you so much. Okay, more or less, sir, doon sa mga highly affected na mga places, masasabi ba natin na pwede natin ibalik yung supply ng kuryente? Today is Monday. Pwede ba yung allowance na 2 days po? Dalawang araw po, madami na po tayo may ibabalik dyan, ano? Pero kung yung isang talagang total na maibalik natin lahat, 100%, lahat ng areas, baka kukulangin po yung oras, yung mga araw na yun. Ang tinitingnan natin, lahat ng vital facilities sana, maibalik natin in less than a week. Yung mga vital facilities ng mga hospital, opisina ng gobyerno, yung mga nagbibigay ayuda ngayon, lahat ng mga facilities, dapat maibalik natin within a week. Okay. And hopefully, mabalik natin lahat ng kuryenteng, lahat ng areas, sana in less than a month. Ano? Mahirap po kasi yung magiging trabaho kasi nga, gawa nung yung ibang areas, nagkaroon na ng landslide, so mahirap nang ibalik yung poste sa dating pinaglagyan. So yun po yung mga kailangan nating
siguraduhin, and including the safety of the people that are working in the field. Okay, kasi po kailangan talaga nila na personal na makita yung site. Hindi po pwede yung a mere aerial, let's say for example, an aerial inspection. Hindi po pwede sa ganitong trabaho. Ano po? Hindi po. Unang-una pong gagawin dyan, talaga pag walang access sa area, aerial inspection po para at least malaman kung saan pwedeng dumaan. Tapos magpo-foot patrol na yan. Titingnan na ng mga... See? So it's not that easy. Hindi po ganun kadali. So ang binabanggit nyo... safety considerations din po eh. Okay. So binabanggit niya at Attorney Dot na yung DOE, as far as the DOE is concerned, wala silang problema kasi wala naman nasirang planta. Only yung mga local cooperatives na dapat talagang tingnan yung mga sites, which is very, it's not easy this time kasi nga marami pang lugar din na hindi pa pwedeng madaanan. Kung may aerial survey, kailangan pa rin foot ang gagawin, foot patrol para sa ganyan ang tawag nila yan. So Assistant Secretary, thank you for this information. Ang importante, within 2 days ay maibabalik siguro ang ilang porsyento ng ating supply ng kuryente. Once again, maraming salamat po at magandang gabi. Salamat po. Thank you so much po, ASEC Redentor de Lola. Nako, Miss Annie, kung ako siguro hindi ko alam ang gagawin ko pagka walang kuryente. Isa sa pinaka-importanting bagay sa akin yung kuryente, lalo na cellphone, i-charge mo, paano na, that's diba? Correct. Ayan din ang panawagan ng mga naapektuhan talaga ng gusto dahil they don't have the communication. Correct. And then calling the attention of the NTC, sinasabi nila, pero I understand NTC is doing something naman para yung ahensya naman, ay yung tanggapan naman yun ay makapag-render na rin ng serbisyo. Okay, yes. Attorney Dot, gusto kong batiin si Manuel Recuenco ng Happy Sabbath Day. Ayan. Happy Sabbath Day sa ating host dito na si Manuel Recuenco dito sa radyo, ha? Hindi ko alam, ilang taon na ba yan? 42. Ayan, Happy birthday, Manuel Recuenco. Salamat po sa pagsama po ninyo sa amin ngayong gabi. Dalangin po namin ang mabilis na recovery sa mga lalawigang lubhang na apektuhan ng bagyong Ompong. Ingat po tayong lahat. Ito po si Attorney Dot Gancayco. Thank you very much, Attorney Dot Gancayco. And of course, kay Miss Jackie Aquino. Maraming salamat. Sa lahat na nakasama natin sa ating sinagawang specialty clinic sa lungsod ng Maynila, salamat din po sa ating mga sponsors. Saan man patungo, saan man mapadpad, kasama mong abutin ng pangarap, karamay mo sa hirap at ginhawa ang Power Cycle. Panatag ka, sigurado ka. Hanggang bukas pong muli, tululubin po ng Panginoon. Hayaan niyong kayo aming mapaglingkuran, anuman ang inyong kulay, anuman ang inyong relihiyon, anuman ang inyong sektor o kalagayan sa buhay. Dahil iba po ang serbisyo kapag ito ay serbisyong kasambahay. Again, Attorney Ruth Soriano, thank you very much, Jong. And of course, kay Ms. Lynn Apinado sa lahat ng Serbisyong Kasambahay team dito po sa radyo at saka sa TV. Sa ngalan muli ni Kuya Daniel Rason at Erlene Rason, magandang gabi. Sa lahat ng ating DP with Attorney Dot here, ako po si Annie Rentoy. Standby po kayo sa ilang saglit. Sa inyo po ang ikonsulta mo. Again, sa ngalan ni Kuya Daniel, to God be the glory. Ingat ka, kasambahay.